Jesloop TV. Subscribe kayo. Jesloop TV. Siya yung nakahuli ng ibon ni Maestro. Maestro, andito yung ibon mo, si 4. Ayan o. Anak ko po, dami ah. First overall, of color. Thank you, Alpha. One, two, three. Isa pa. 1, 2, 3. Yes. Yun. Congrats. Thank you, Madam. Salamat po, salamat. Ang galing, what the fuck? Piala yun lang. Ay, wala na pala ibon. Naka-breed na pala. Hahabol sa next season yung anak nito. Kaya pala wala nang ibon dito mga lapatids. Makikita nyo familiar yung loof niya. Dahil siya po ay isang vlogger mga kalapatids. Ayun yung loof nyo, laki oh. Wala na ibon. Ganda ng kulungan niya sa taas. Ayun oh, talagang ng vlogger. Talagang Bina-vlog. happy talaga, happy. Grabe. Happy, grabe. Ito pala yung nanalo na first overall ng overall. Ano yung ring number? Ang agitutan sa ring 2, hindi area Alpha. LPHA 09 Brown may agito. 003. Brown may agito. Kaya ikin, LPH ni Cardo. Kaya pala si Sir, oh. Palagi nakikita yan, vlogger. Oh, saan yung page mo? Jesloop TV. Subscribe kayo. Jesloop TV. Siya yung nakahuli ng ibon ni Maestro. Maestro, andito yung ibon mo, si 4. Yung pala kamukha. Ayan oh. Anak ko po, dami ah. First overall, of color. Ring number niya. Ayun, ring number. Pakita mo sa live, Jay, tutok mo. 09003. LPHA 09. Ayun. Ayos. Tama. Pasok ka na. Pasok na. Anak ko po. Binibreed na kasi yan eh. Nakasalang Kasi na. mga idol, nandun na sa bagong loob nakalagay. Ay, alam na niya. Breeder. Dito na kasi. Ay, baraka pala yun. Kasi dati, Ipabaraka ko sa sarili to. Salamin pala yan oh. Wala pa tito. Gagawin sa sarili niyang oil ah. Ay, rumonda yung kaaway niya. Kaya pinipilit niya papasukin para pumasok na yung ibon. Tumambay dun sa kabila eh. JJBK, andito ka? Siyempre, Kasi may pagkain. nakot talaga JJBK. Basta may pagkain. Tapos halos ayaw mo pa sumama kanina. Sino ba sabi? Sabi ko sasama ako. Sabi mo lang Wala na, akong sabi sinabing mo ganun. may gagawin ka eh. Sinabi ba ako? Mali ako, bayra tayo. Papasok yan. Maamoy na niya yung pizza. Ano pangalan niya? Yan si Choco. Wonder Red. yung wonder niya, yung pasaway. Kasi ano yan, Pasaway. isang buwan na nawala sa akin yan sa North. Tapos bumalik, tapos isang linggong nawala sa North? South, Sa sa ibang club. sa ibang club. Nung bata pa, nung sa Kaiser Museum, Tapos bumalik. bumalik. Tapos Nilaban mo sa Alpha. sa South muna. Sa South mo na. Pinakawalan ko sa Tarlac. Isang linggo ulit na hindi umuwi. Pero wala pang derby Wala noon. pa. Parang Self-toss. push lang. Mga small club lang na Oo. Tapos nang bumalik yun na, diretso na. Kumbaga, hinalungkat niya muna lahat ng dapat niyang puntahan. Sa North, Candon. Pero bata pa sila noon. Madami akong NDR na Alpha kaso nawala dito sa North kasi kala ko wala ng karera. Kaya nabaling dito sa Kaya nilaban ko lang 3. In-expect mo ba na magtatapos siya ng matnog? Nung Malapit na. nung fifth. Kasi nung fifth kasi parang Ilan na ba yung ibon mo nung 5th? Di ba 26? 26 yan? Lahat? 20. 20? Lap 1? Simula nung fan. Hindi, 10 lang nung Lap 1? Fan race. O nung fan race 20. Piraso. 20. Kaso yung iba na-accident lahat yun. Hanggang ilan pa yung nakauwi mo ng matnog? Kahit hindi na nag-clock? Siya lang? Siya lang. Pero nung fourth lap, marami akong live. 6 pa ata. Maraming live? So nung fifth, doon na parang hindi nakauwi yung iba. Wala na. Wala na. So iisa lang talaga yung nakauwi. Off color pa Off color. Tapos yun. No, ayos. Yung matnog, dumating siya. Kala ko hindi na uwi. Kasi malakas na yung Ulan, paulan na, Tapos di ba? yung hangin, sobrang lakas. Swerte niya, nakalusot pa siya. Tapos nandyan ako. Yung biglang bumagsak. Yun.
May narinig kang kalabog. Oo, kasi wala pong nag-click na off color. Oo. Kaya sabi ko, sigurado na to. Tapos nakita mo Kasi si rakto na siya nun eh. Pula. Oo. Yeah. Na-vlog mo pa yata yan, sir, no? Oo, ini-vlog ko. Nakita nyo kaya si sir. Madilim na yung panahon. Ayun, no? Malakas na yung ulan. Tapos Magkano yung gastos mo? hangin. Magkano gastos mo dyan sa ano? Sa Yung look mo? dami na yun. Abot ka na ano dyan? 200? Hindi, mahigit. Mahigit pa? Kasi ito, dati wala yan, yung slab niya. Pinaislab mo? Itong, yung ano niya, yung tawag dito. Dito sa Metiris, dapat wala yan. Ah. Kaso nung pinagawa ko tong loft, gastos ko din na rin yung ano, slab. Kaya lumaki yung gastos. Ah, yung kasi slab. Oh, yan yung pagpapatungan. Dati wala yan talaga. Eh pero pag wala yan, di mo rin yung may nalagay dyan. Kaya nung nilagay ko yung nagastusan. Grabe. 200 higit. Parang isang bahay na. Umabot ata sa ano yun, 5? 500? kasama yung slab. Kasi dati wala yun. Oh. Tapos kasi labor lahat, hindi ko alam mag-welding, nakakuha ko siyempre sa labor. Solid, oh. Ayan, mga lapatits. Makakapal na yung pinili kong bakal para So, yung mga bago mo, dyan na sila lahat matitraining. Wala ka na mailalagay. Wala ka na mailalagay dyan. Ilan ang kinuha mong singsing ngayon sa Alpha? 40. 40 yung kinuha niyang MacArthur, may MacArthur ka. Ah, may blow, may blow. Yung mga Lulubla, lulubla. Lulubla saan? Ayun, pumasok. Pumasok, pumasok. Atrap la, atrap. Ah, kaya naiilang ulit ginawa. Ay, ano pala yan? Nakalak, nakalak. Ayun, yun. Labas mo, bro. Picture, mag-picture tayo. Ayan, oh. Camera, Ma'am, Jay. medyo may kabigatan ito ha, hindi ko mabuhat. Mabigat siya. Medyo marami. Tago mo to. Tago mo to. May Balik kulang na lang. gastos. 1, 2, 5 lang naman itong sobre mo, sir. Thank you, Alpha. One, two, three. Isa pa. 1, 2, 3. Congrats. Thank you, madam. Salamat po, salamat. Aduh, hindi ako ngayon. Hindi lang.